Mga bay, ito yung update sa ating pipe na nalaglag kanina. So ito po yung mga sira-sira niya. Ito mga bay nasira. Grabe. Ito na yupi. Yan mga bay, na yupi yan mga bay oh. Tignan niyo yung alignment na yupi. At ito, hindi ko alam kung naharos. Yung thread nasira ba to? So tanggalin ko lang to ngayon. So far, wala namang butas. Hindi naman siya nabutas mga bay. At walang malaking damage. Hindi ito lang. So grabe ang tibay pala nito mga bay. Oh. Pero yung dito mga bay, putol. Ayan, putol yan dito. At yung isa, nandito yung isa mga bay. Ganda sa vlog na ko. Ayan mga bay, ito yung katugma dito. Ayan, yupi. Yupi na yupi yung katugma, yung bracket natin. Ayan, nabutas. Hindi ko alam kung ma-revive pa ba ito mga bay. May pag-asa pa ba itong ma-revive mga bay. So subukan lang natin i-revive to kung ma-revive pa to. Ayan mga bay, pinutol natin yung sa ating stock. Ito pa yung kahati niya. Ayan dito yan. Nakalagay mga bay. Ayan. Yan siya nakalagay. At itong sa open pipe natin na naka big elbow, dito galing sa ating pipe. So, dito natin ilagay. Ayan. Yan po ang mangyayari. Yan po ang mangyayari mga bay. Subukan lang natin. So, yan po ang mangyayari natin. Tugma. Ayan. Yan po. At saka i-welding lang natin. Yan, parang tama naman. I-welding lang natin dyan. Ayan. Po ang mangyari. At dito malaki ito mga bay. So ang gagawin natin itong stock niya. Parang ma-revive pa to. Dito man mga bay, hindi na kasi ma-revive. Kaya diskarte na lang. Diskarteng malupit na lang to mga bay. So i-update ko lang kayo mga bay pagkatapos ito kasi walang maghawak sa video. Kaya yan. So yan mga bay, ito yung update sa ating Tycom power pipe na nalaglag. Ayaw di ma. Nalaglag mga bay. So ang ginawa natin, ginamit natin yung big elbow sa ating open pipe, yung 51mm na big elbow. So ito yung nangyari mga bay. So tignan ninyo, ang welding is pangit. Wala pagagawa. Ito yung part mga bay na nasira. So wala tayong pangbili. Pero may in-order tayo dito sa pang canister, yung elbow na 51. Hindi ko alam kung papasok yan. Tignan ninyo yung welding natin. Stainless yung ginagamit natin pero medyo may kapangitan mga bay. Pero hindi naman siya mapansin pag sa malayo nyo tignan. Ayan po. Ayan po. Dito. Lahat. Yung performance nyo dito mga bay, medyo may vibrate kasi wala tayong bracket dito na nilalagay. Dapat may bracket dito mga bay. Oh. So, wala tayong magawa nito kasi ayan, nasira na. So ayan po ang yung kanyang sira. Nakita nyo. Ayan. Dito may sirang konti. Ayan. So ayan. So at least goods at nagamit natin yung power pipe natin mga bay. At least nagamit natin yung power pipe na buo kahit nasira at nalaglag. At least ang importante is bumabalik sa ganda tignan mga bay. So malaki yung elbow kasi 51 yan. So ayan lang siguro ang update sa ating power pipe Tycom na nalaglag sa daan mga bay.